Hi guys, welcome back again sa sa YouTube channel ni Otchudus Bulan. Ako po ngayon ay mag-unboxing. Baby, no, I'm gonna drive you mad. Probably gonna call me crazy. I'm the best you ever had. I can do all. Why? Unboxing po tayo sa natanggap ko na po yung notification na deliver na yung order ko. So, pinuntahan ko sa pintuan. Meron na talaga nag-deliver. Ito yung in-order ko, yung unang box. Unang bubuksan natin. Ito yung anong laman nito. Buksan natin. Meron din naman. Ito yung in-order ko. For the sake for the lubot-lubot. Ito yung Dimos brand. Buksan natin kung ano. Alam ko kung ano to. Buksan natin. Pakita ko lang sa inyo. Ito siya. Dumating na siya. Oh. Ba't malaki? Ito yung may foam na yung magra-ride ka ng motor or bike. May padding siya ba? Padding. Ito yung salubutan. Ito yung salubot. Ito yung labot. Ito yung harap. Wala namang padding sa harap. Walang padding sa harap. Harap lang siya at saka sa giliran yung padding. Kay Otchudus Bulan. Ito siya. Padding. Parang malaki sa kanya. Medium to medium. Akasya. Ito yun. Ito yung padding. Padding sa lubot. Ito siya. I-insert ko na lang ito mamaya. Ito siya. Yung brand niya. Ito yung Dimos brand. Buksan natin yung pangalawa. Ano ba yung pangalawa? I remember. Ito yung pangalawang box. Buksan natin kung ano to. Aray! Ouch! Wala. Ito siya. Walang name. Ito yun. Ba't mo ito? Wala yun. Binutasan ko. Ito pala yun. Ito siya. Guys. Yung sa isuot ko nga. Isuot ko kung ano. Isuot ko siya guys. Isuot ko siya guys. Dumating na siya. May ano siya. Yung dito sa harap. Ganun. Wibitap. Ano siya? May ano siya ito. May belt siya. Ilalagay siya dito ganun. May adjust siya. May adjust. I-demo ko sa'yo. Ang layo. Huwag na lang lagay. And then, ano siya. Programmable siya para masikip.
Yan. Ano siya? Ganda oh. Ako na lang magsuot nito kung ayaw niya. Yan guys, thank you for watching. Andito na siya, pinasok ko na siya. Yung ano, yung cheese. Yung sa cheese, ito siya. Ito yung sa pad, short pad. Yung may, ano siya, short pad pangalan. And then, ito yung sa breast, pinasok ko dito kasi may lagayan siya. Yan. Free lagayan. Yan siya guys. Yan guys, thank you for watching. See you on the next video. Bye!